Okay? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibn Maryam abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna jannata hakun wa ashhadu anna marra hakun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So, palakpak mo. Ano sinigang ninyo? Hindi ko naging ISIS, ha? Aminin ang Allahu Akbar, God is great. God is great. Okay? So mga kapatid, congratulations. So ngayon, nakasakay kayo sa bus. Meron lang ako sasabihin sa inyo. Hindi ko kayo pwedeng ilibre sa pamasahe. Dahil gawain nyo yun. Yan ang titimbangin sa atin yun. Kung pasado yung gawain mo, kung hindi naman, importante, ituro namin yung bus. Okay? Hanggang doon lang yung education namin. So you have to walk that path. Okay? Okay. So, from now on, pag nagkikita tayo, ang greetings natin, greetings ni Jesus, greetings of peace. Assalamu alaikum. Ang response niyan, walaikum salam. Yeah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.